Yes, let's do it. Let's do it. Let's try it. Let's try it. Yeah. Okay. You ready for this? Yes, Mr. Motley. Mommy is coming. Ito yung toy, guys. Bibigay natin sa kanya kasi he is very impatient na. Say hi. Okay. Okay. Dalhin natin sa ano niya, sa mat niya. Kung saan umihi na naman siya at nag-uuk siya. Okay, you ready for this, Matley? This is your favorite game, favorite toy. Find the treats. You better solve that. Okay. Where's my phone? I'm just gonna grab my phone. Honey, hold on him. Today is Sunday and we're just home today. Walang ganap. Si Mr. nasa computer niya. Ako naman, nanood ako na itong Wonderful Places in Asia. So, ayan. And Matley is still doing the puzzle. This mind game thing is very challenging for him. Maganda para sa kanya. Ay, matalino siya. What's up? What's up? What's up, Matley? Hey! Hey! Amoy ihi. Umihi siya dyan, guys. Ito yung ihian niya. Yeah, Matley. Yeah, what are we gonna do? What are we gonna do today? I know you're bored. I know you're bored. We're watching a vlog. We're off to see the groomer, Matley's groomer. Yeah. Oh, yeah. Ang likot. Natatakot siya sa car, huh? It's not so tight. Yeah, it's not so tight. This is his new harness. Do you like it? Huh? Medyo comfortably na siya sa car ngayon. Dati, takot na takot siya. And that's Daddy driving. Yeah. What? Dito kami sa likod. What? Gusto niya yung ano, lumabas ng sasakyan. You cannot do that. Ito, paanohin to, puputulin tong buhok ng wet po ni Matley. Dito sa mukha niya. Tapos, itong sa paa niya, dito sa pads nito, oh, kasi na-slide na siya sa ano, sa tiles. Madulas na kasi mahaba na yung buhok dito. Hindi ko na nga makita yung ano niya eh. Yung pose niya. Ayan, natatakpan na siya ng balahibo, buhok niya. Takot na takot. Manginginig na naman siya. Matakot din siya. Ayan, sanitary haircut lang muna ang gagawin sa kanya. Kasi hindi pa siya fully vaccinated. Hello, my dog. Hehehe. Oh, my dog is nice. Yeah,
He likes to play with Daddy. My dog. Oh, my dog. He gets excited now. Wow. I think he likes being in the car now. Wow. He's getting used to it. Yeah. What are we doing here? Talk to the camera, honey. We're waiting for Matley to finish his grooming. 20 more minutes daw. Guys, and tapos nang mag-groom si Matley. Matley, come! I'll show them to you. Hindi ko nakilala paglabas niya sa groomer. Dala-dala siya ng receptionist. Hindi ko nakilala. Nag-iba ang mukha ni Matley. Hindi, yung ano lang niya, yung haircut lang niya is very different. Parang hindi si Matley. Matley, come. Oh my God. My baby Matley. It's Mommy. Parang hindi na niya ako kilala. It's Mommy. Parang nagka-trauma ang papi namin. Ang ganda ng haircut ni Matley. Yay! Matley! Yeah! It's Mommy! Nagalit siya sa akin. Galit si Matley. Ayan, ang ganda ng pagkaano nila, pagkagupit nila, guys. Kaya lang, parang hindi na si Matley. Matley, is that you? Is that you? Nag-iba ang mukha niya kasi flat head ka na. Yan. He is not happy, guys. He is not happy dahil sensitive si Matley sa mga amoy. Amoy perfume kasi siya. Coconut oil perfume. So, he doesn't like it. Ayaw niya ng perfume. Ayaw niya na medyo matapang ang amoy. Kahit hand wash nga. Matley, calm down. Kahit hand wash nga, sinisinghot-singhot niya yung kamay ko. Tapos, ayaw niya. Malalaman ko na ayaw talaga niya ang amoy. And he smells so good. And smelling so good is not good for him. Right, Matley? Gusto niya yung mabaho. Yan. Kaya pati tipad niya. Drop mo, Mommy. Don't do that. Galit pa rin siya sa akin. Galit siya sa akin. Why you're mad at Mommy? Ayaw niyang makipag-eye contact sa akin eh. Lagi siyang nakipag-usap sa akin, usually through eye contact. Pag may gusto siya, ngayon umiiwas siya ng eye contact sa akin. So, galit siya kay Mommy. Galit ka kay Mommy. Yes? Yes? True? True? Okay, you can go down. Yep. Matley can go down. Yes! You're such a good boy.